1,000 pesos mo ka OFW. Part 2 na tayo sa 1K na yan. Almost everyday reals na din yan sa Saudi, di ba? Tara nga at nang malaman kung hanggang saan ang 1K na yan. Let's go! Father's Day kahapon, kaya pagkatapos namin magsimba ng mga anak ko ay tinanong ulit namin sila kung saan nila gusto kumain. Ayun nga, at kay Jollibee daw kami dito sa SM Diet. Grabe nga ang pila kagabi kasi Sunday at Father's Day pa. Medyo maliit din kasi yung Jollibee dito sa SM, kaya naku, 6pm ay inabot ng 7pm ang order namin. Hectic talaga ang traffic sa cashier kagabi. Yung excitement ay naging gutom na matindi ang inabot namin ng mga bata. Ang order, 2 pieces chicken meal, 3 pieces burger with fries, 2 pieces sundae at 1 piece ubi pie at 3 pieces extra rice. Almost 800 na nga din yun. Kaya nga yung 1K mo ay talagang parang 500 na lang sa ngayon. Simpleng order lang yan kasi kung talagang marami kayo ay mahina na talaga ang 2K to 3K na gastos dito sa Pinas. Kung talagang ang dala mong pera ay yung vacation money lang ay talagang siguro 10 to 15 days lang ay ubos na ang budget. Pero syempre dahil may tindahan nga kami at may mga negosyo kami ay medyo hindi ko ramdam yung ganong senaryo pag nagbabakasyon kasi nga may cash flow pa rin na nagbibigay sa akin ng pera kahit naubos yung vacation money ko. In short, mas mainam po na may mga negosyo tayo na tumatakbo kahit nasa abroad pa tayo para pag uwi natin ng Pinas ay hindi pa rin tayo masasaid. So paano ka OFW? Laging maging wais sa pera, siguradong buhay natin ay giginhawa.